COVID-19 kaysa mga nasawi. Pasyente ng COVID-19 sa Ilocos Norte ang gumaling at lumabas na ng ospital. For 3 consecutive days, the number of recoveries exceeded the nationwide death toll. Sa bawat oras na lumilipas, katulad mo kami din ay nag-aabang sa araw ng ating kalayaan. Paglaya sa COVID-19 na gumagapos sa nakagisnang buhay ng ating sambayanan. Katulad mo kabisyo, kami man ay binabalot ng pangangamba at pag-aalinlangan, hindi lamang para sa aming pamilya kundi para din sa ating mga kababayan. Pero katulad mo, kami ay patuloy na mananalig at walang dalawang isip na lalaban. Hindi kami aatras at padadaig sa hamon na ito. Kasama mo kabisyo, kami ay maninindigan. Katulad mo, kami ay mananatiling positibo na sa gitna ng ating pinagdadaanan. Kahit gaano to katindi, kahit gaano ito tumagal, ito ay may hangganan. Kaya kabisyo, kapit lang. Kapit lang na ating malalagpasan itong malawakang epidemya. Kapit lang na babalik din sa sigla ang ating bansa at ating ekonomiya. Kapit lang na may pananalig sa mga tao at ahensyang nasa atin ay nangunguna. Na sa laban na ito, mananatili silang tapat sa tungkulin na walang halong politika. Kapit lang na may konting pasensya at malawak na pangunawa. Yan ang tanging hiling at daing ng mga taong sa epidemyang ito ay patuloy na nakikibaka. Alam namin kabisyong nakakapagod ito. Nakakaubos ng laman ng bulsa. Pag mahirap, walang pagkukunan. Nakakapangamba. Pero nandito lang kami, patuloy na gagawa ng paraan para manatili ang saya sa iyong mga mata. Kasama mo ako, kabisyo. Kasama mo ako, kabisyo. Kasama mo ako kabisyo. Kasama mo ako, kabisyo. Kasama mo ako, kabisyo. Kasama mo ako, kabisyo. Hindi kami magpapahinga. Para sa iyo, patuloy kaming kikilos, mamamayagpag at aarangkada. Dahil naniniwala kami na walang imposible sa taong nananalig, sumusulong ng tulong-tulong at sama-sama. Andito lang ang buong Love Radio Team Kabisyo. Sabay-sabay tayo mabangon sa bagong umaga.